Let's discuss the pressure waveforms interpretation. Hi guys! Kamusta? Last video, natackle natin ang introduction of ventilator waveforms. Ngayon, pag-usapan naman natin ang interpretation ng pressure waveforms. Pressure waveforms is also known as pressure time scalar. Recap tayo. Ano bang ibig sabihin ng scalar waveforms? Kapag sinabi nating scalar waveforms, ito ay isang klase ng coordinate graph na kung saan sa x-axis nandito ang plot ng time at sa y-axis naman nandito ang plot ng primary ventilator parameters. May tatlong klase ng scalar waveforms. Ito ay pressure time scalar, flow time scalar, and volume time scalar. Kapag pressure ang nasa y-axis, ito ay pressure time scalar. Kapag flow ang nasa y-axis, ito ay flow time scalar. And lastly, kapag volume naman ang nasa y-axis, ito ay volume time scalar. Sa video na to, mag-focus tayo sa pressure time scalar. Tingnan natin itong mga waveforms. And then hanapin natin sa picture na to ang pressure time scalar. Sa picture na to, ang pressure time scalar ay nasa unahan. Paano ba natin ito malalaman? Malalaman natin to sa abbreviation na PAW at sa unit na centimeter water. Ang PAW ay ang abbreviation ng airway pressure at ang centimeter water ay isang unit of pressure. Ang shape ng pressure time scalar ay naiiba depende sa ventilator mode. Kung ang mode ng pasyente ay nasa pressure control ventilation, ang shape ng pressure waveforms ay rectangular shape. Yung mga red lines, ito yung inhalation phase ng pasyente. Itong mga lines na to, ito yung baseline. Baseline ibig sabihin hindi pa lumalanghap ng hangin ang pasyente. Napansin nyo ba yung baseline? Hindi siya nag-fall sa ze zero. Bakit? Kasi may positive and expiratory pressure o PEEP. Ibig sabihin, itong space na nandito, ito yung PEEP. Kung ang baseline ay nasa zero, walang PEEP ang pasyente. Pero nowadays, naglalagay na kasi tayo ng PEEP to prevent lung collapse and for better oxygenation na din. Kung saan nag-fall ang baseline sa plat ng pressure, yun ang value ng PEEP. In this example, ang PEEP ng pasyente ay 5 cm water ang tanong, bakit nga ba rectangular ang shape ng pressure waveforms kapag nasa pressure control ventilation ang pasyente? Kung mapapansin ninyo from baseline na 5 cm water, biglang umakyat ang graph sa 25 cm water. Kasi kapag nasa pressure control ventilation ang pasyente, yung sinet nating pressure control agad itong ipapasok ng ventilator sa baga ng pasyente kapag oras na ng inhalation. Kung kaya't itong mga red lines, biglang akyat sila sa 25 cm water. Tapos yung sinet nating pressure control, ikikip ng ventilator sa baga ng pasyente for the entire inhalation. Tapos agad din marirelease o matatanggal ang pressure from the lungs kapag nag-exhale na ang pasyente. For example, kung nag-set ako ng inspiratory time na 0.7 second and pressure control of 20 cm water, so every 0.7 second na inhalation time, ikikip ng ventilator ang pressure control of 20 cm water sa baga ng pasyente. And then, irirelease agad ng ventilator ang pressure during exhalation. Kung titingnan nyo sa plot ng pressure, itong mga lines ang may pinakamataas na pressure sa graph. Ibig sabihin, ito ang peak inspiratory pressure ng pasyente or PIP. Nakikita natin na ang plot ng PIP sa pressure ay 25 cm water. Bakit naging 25 cm water ang PIP natin? Di ba 20 cm water ang sinet nating pressure control? Kasi may pressure na kahit nasa baseline pa lang ang graph at yun ang PIP ng pasyente which is 5 cm water. So 5 cm water na PIP tapos nag-add ka ng 20 cm water na pressure kung kaya't ang value ng PIP ng pasyente ay 25 cm centimeter water. Ngayon, punta naman tayo sa volume control ventilation. Ano naman ang shape ng pressure waveforms kapag nasa volume control ventilation ang pasyente? Ito ay rising exponential shape. Again, yung red line, yun ang inhalation phase ng pasyente. Kung mapapansin nyo ang pressure sa graph na to, yung pressure ay dahan-dahang tumataas. Hindi siya katulad ng pressure control ventilation na agad ang pagtaas ng pressure. Ito'y dahil ang pressure ay sumasabay sa tidal volume ng pasyente kapag ang pasyente ay nasa volume control ventilation. Sa volume control ventilation kasi, dahan-dahang tumataas ang inhaled tidal volume ng pasyente. So, sumasabay ang pressure. Kung tumataas ang tidal volume, tumataas din ang pressure. Balik tayo sa graph. Again, itong space na to ay ang PEEP ng pasyente kung saan ang baseline yun ang PIP ng pasyente. Sa example na to, sa 5 cm water pa rin ang volume ng PIP. Itong pinakatuktok nitong graph, ito yung peak inspiratory pressure o PIP ng pasyente. So sa graph na to, ang PIP ng pasyente ay nasa 26 cm water. Sa ventilator, tinitingnan din natin ang plateau pressure ng pasyente. Para ma-check natin ang plateau pressure, kailangan ay i-hold natin ang patient's breath during inhalation. Tawag natin dito ay inflation hold. Ngayon, ganito ang magiging image ng graph kapag hinold natin ang breath ng pasyente. Yung green line ito ang time ng inflation hold. Yung violet naman ito ang airway resistance kung saan nag-fall ang inflation hold sa plat ng pressure, yun ang plateau pressure ng pasyente. In this example, nasa 24 cm water ang plateau pressure. Ngayon, paano naman kung may problema sa lungs ng pasyente? Ano ang magiging image ng graph? I-compare natin ang first graph sa second graph. Yung first graph, ito ang normal graph. Ang PIP ng first graph ay 26 cm water at ang plateau pressure ay 24 cm water. Ngayon, tingnan natin ang second graph. Sa second graph, mataas ang PIP. Ito ay nasa 46 cm water. Yung plateau pressure naman ay 24 cm water pa rin. Kung mapapansin ninyo, malayong agwat ng PIP at ng plateau pressure. Itong line sa pagitan ng PIP at plateau pressure, ito ay ang airway resistance. So sa second graph, tumaas ang airway resistance ng pasyente. Ano bang airway resistance? Kapag sinabi nating airway resistance, ito yung pagpipigil sa daloy ng hangin sa airway ng isang tao. Gagamit tayo ng metaphor. Example, itong dalawang lalaki na nasa picture. Yung lalaking humihila, ito yung airway resistance. At itong lalaki na gusto sanang lumakat, ito yung hangin. So yung airway resistance ay pumipigil sa pagdaloy ng hangin. Parang itong lalaki na pumipigil sa paglalakat ng isang lalaki. Bakit ba tumataas ang airway resistance? Ito'y dahil sa obstruction o pagbabara sa daanan ng hangin ng isang tao. Katulad ng asma. Sa asma kasi, lumiliit ang daanan ng hangin. Na siyang rason kung bakit mataas ang airway resistance sa graph. Ngayon, another case naman tayo. I-compare natin ulit ang mga graphs na to. Again, yung first graph ay normal. Sa second graph naman, mataas ulit ang PIP. Ito'y nasa 42 cm water. Ang plateau pressure ay mataas din. Ito'y nasa 38 cm water. Dito sa second graph, hindi mataas ang airway resistance. So, walang problema sa airway resistance. So, anong problema? Kung both mataas ang PIP at plateau pressure, ibig sabihin bumaba ang lung compliance ng pasyente. Ano bang ibig sabihin ng lung compliance? Kapag sinabi nating lung compliance, ito yung ability ng lungs natin na mag-stretch o mag-expand. So kung hindi nakakapag-expand ng maayos ang lungs ng pasyente, ibig sabihin nagiging stiff o matigas na ang alveoli ng pasyente. Tingnan nyo ang picture na to kung gaano kakapal ang tissue nitong mga alveoli. Nagkakaroon ang tao ng stiff alveoli kung siya ay may pneumonia, ARDS, idiopathic pulmonary fibrosis, and etc. Sa ventilator, ganitong magiging image ng pressure waveform ng mga pasyenteng may mga ganitong sakit. That's all for today guys. Thanks for watching.